Mag-comment kayo ha, sabihin nyo, ay, ba't kayo naman maglaro si Jima dyan? Kung kami na-ambush sa work, sabi ko, ay, sabi ko, me too. Meron pa kayo account? Hindi, sabi ko, oo. Sa bayan na na-ambush. Tragis, layo. Sorry. Pwede mo ito. Lagi yan na din. So, dito ko na lang sa amin. No, si Alex na gusto. Go, Adrian. Ayaw mo kami siguro? Baka sa wala. Alex, tuwa ka naman yung kinita. Hindi, dito ko na lang kay Liz. Tapos check niyo lang sa akin. Hindi na dito. Kaya next game ka na. Ayun o, mag-shuffle na tayo. Court 1, Riz, Shay, Van, and Shay. Yes, court 1. Okay. Si Van, this is Shay ba? Shay. Hello, Chay, kung saan? Hindi, bigyan mo siya. Pares mo. Nagbubuhat to. Malakas siya, bubuhatin ka niya. Pahiyain na. Oo, pahiyain na. Pahiyain mo sa kanya. Si Cheng. Si Riz. Riz. Magkampi kayo, Chay. Court 1. Magkampi kami ni Riz. Simon. Court 1. May. Honest ako kayo. Okay, so we need one person for us. Does May want to be it? Does you want to be it? Or does she take it? Si Lexi Myra is also training. So they need to ng malakas na palaban. O kami na lang healthy. Ayun, sige. Pero hindi kayo make money. Hi! Welcome back! So we have one slot here and then an open slot. Sino sa inyo gusto? Oo, ano ba? Gawin na lang kayo. Sobrang hina namin. O si Alex hindi, ako lang. Hindi naman kayo. Hindi kayo isang name, isa sa inyo. Ilalagay ko. Yung dalawa, ikaw na lang. Para na, Chen. And then lagay ka lang kayo together. You wanna separate from your sister? Separate? Yeah. Ito na lang, Pepe. Sabi niya, separate. Same name. Ikaw, separate din. Ano si Adrian? Ayun. Gusto na kita, parang hindi mga... May mo ko dyan. Oh, grabe. Ayan na. Where's Gigi? Gusto niyo ba? Oo, okay lang na. Gusto niyo ba mag-next? Pero kalaro ko na sila kanina. Kasi pag ginawa mo yan, next game niyo, mataas yung chance na magkalaro na naman. You wanna play with them? Ayan na, sorry. Ito mo sabi, sino ba nag-play? Ako nagsimula. Si Alex sa gitna. Tapos si Rich nagtapos. Because we all had games. So I give you a heart game with your sister. Hey, May. Long time no see. How you doing? You doing with your life? And you said you're here for a tournament live. You wanna watch them? The game. It. What up? Where will you? Where
Try. They're getting married. Say Korea. I can't get any more racist. What? Iniwan! Dito. Or gusto mo si May ilagay mo nga dito, tapos si Faye bahala na siya. Makakarap ka ng kalaro. Yeah! Siwa natin Faye. What? Faye. Yeah? Ano? Hello, next. Ball. So where do you want? Ball. Thank you. You're a ball. I think they don't want to play with you. I'm okay. Don't scratch. Why are you scratching the racket? Stop. No, that's true. May beginner din si Shay, but she's more beginner than you. I think she's at the beginners. Kaya tayo sa to? Like you ano. Ako, I would say she should just mix. Maganda nga na mix ko. Pagod. Hindi, kaya siyang buhatin na akala ko it's Ay, gusto mo laro. You want partner kayo ni May? Partner kayo? Hindi, para patunayan mo. Matagal na nga kayo din naglalaro. Magpakitaan na lang kayo. Tingnan ko na. Yes, Saan ka tayo? Tinadala ako. Sige, rematch tayo. Pero saan ka tayo naman? Oh, sige, sige. Yeah. Castor, gusto mo mag-mix game or boy? Magre-rematch daw sila. Ang tagal na laro ulit. Lista ko kayo ulit. That's been 40. Gusto ko sa hindi, dali. Second point sila eh. Tayo na kasi. Point? Point! Sayang eh. Dito na po kayo. Sayang. Kakasira po ng plano. Ngayon mo na play. You want me to find you boys or girls? Akala ko you're gonna be like, where's Gigi? Gigi over there. Then next thing you're gonna tell me is, you don't know how to do who are these people? Yeah, but you're thinking it. And if we had time to probably sit next to each other, you would know. But you don't know who these people are. And that's okay. Babae po. That means more people to play with so that whenever you book a show, then you come back, there's always playing. And what's fun is you don't know if they're strong or they're wow! Boy, na-enjoy yung partner, oh. Okay, kaya. Makalista ka na po. Kalaban niyo pala, boy. Pero masipag sila ng mga YouTuber. Si Joss and si Alfie. Ay, sige, ano ba? Ikaw, sige ko. Ano ba na ako kulang sa list? Matanda na ako. Wow, ako.
But I'm looking for any May charger. So, let me name it. So, dito sa top level. Kaya panay ko nito kasi. Oo, ito mag-taste dito. Pero nung malikap yung pesto mo dito, diba, dito nagkakipin ko. Ayun. Patsay makasarap. Ano bagsak ka makikita? Ano ba? Pinagsak na. Kasi pala yung lakad ko, kaya pala ano ko. Sa pinagkakalat ng tato niya kayo. Sa talaga. Oo nga. Alex, Mimi, Julia, that's us. And Anne, where you are? Here, order and just pay. First time. Tama mo ata Never made flower din eh. Talaga nag-training kayo, no? Yung training. Ano lang? Ano lang? Can you be OC and move it? And the boys will ruin it and put it on the side. And there from time. Ano mo kami ha? Ginagawa. Stretch mo mo kanya tapos palagay. Yung common, straight. Sakto lang kami. I just have to be ayan, ano ginawa na bayad na talaga next time. Nasa likod ni Lex. Mas magalang may puro sa mga stress na makikita. Wala mag-set up ng gate na. Data for joke ang tawag. Bumati na ka, maglagay na yung
ganong na yung tapos na okay. Ito pa pagkikiling? Oh. Kaya kung saan na magmakanta, tapos na mo kanya. Sinaw yan. Ang sa ko man dito or tech company nyo talaga. Anong mag-focus? Kapag na mo kalasa mo. Kaya kan? Kami kita na kamu. Part 3, play! Play! Spark and... Uy, di wala ginawa ha. Saksi ako ha. Ganyan lang ako ha.